So guys, magdadaing po tayo ng tilapia. Ingredients po niya, tilapia, suka, bawang, tsaka asin. Tapos paminta. Lagyan po natin ng asin yung tilapia bawat sulok ng kanyang katawan para manuot yung lasa. Tapos lagay po natin dito sa may baunan. Lagay lang po tayo ng lagay ng asin. Masarap po itong crispy. Parang yung ginawa ko nung una. Lamas lang. Lagyan lang po natin ng asin. Ganyan lang. Ito na po. Nalagyan ko na po ng asin bawat peraso. Nilamas ko na po para masarap. Kumapit yung asin sa isda para malasa. Tapos lagyan ko po ng bawang para mabangong pagprinito. Yan. Ang sulok po ng isda, lagyan natin ng bawang para pagprinito po siya. Yummy! Yan po. Tapos lagyan po natin ng paminta. Dapat damihan natin ng paminta para mabango. Tsaka medyo manghang. Yan po. Yummy. Tapos lagyan na po natin ng suka. Masarap yung suka dito. Mga kamadam ka sir. Suka po na rice vinegar. Yan. Lagyan na po natin para crispy. Lagyan natin ng maraming suka. Yan. Para manuot ang lasa. Yum. Huwag po tipirin ng suka kasi ito po yung nagpapatanggal ng lansa ng daing. Lagay po natin yung isang bote. Yummy na. Amoy pa lang. Grabe. Yan. Lagay po natin lahat. Isang bote para mabango. Hindi tinipid. Para pag prinito, crispy po siya. Ubus po yung isang lata. Ganun lang po ang paggawa madam ka sir ng daing na tilapia. Mas babad natin mamayang gabi. Pwede na po itong iprito. Ganun lang po kasimple. Tapos, i-ano po natin yung suka. Ganyan po natin para malagyan po ng suka yung ilalim kasi gawa ng sa ibabaw lang po kami nilagyan. Kalat-kalat lang po natin. Ito na po yung daing na tilapia. Yummy! Magpiprito na po ako mamayang gabi. Sino pong may gusto, PM lang po sa akin. Thank you very much.